Welcome to my channel. Cebuana ako is here. Magluluto na naman ulit tayo today ng ginataang hipon. This is requested by CC. It's perfect. Ayan. Nire-request niya po na lutuin ko itong ginataang hipon. And this is my ingredients. Kailangan mayroon tayong shrimp. Ito, hugasan nyo siya ng wash this ng salt at saka cornstarch. Ihugasan nyo muna siya ng cornstarch at saka asin para maging malinis siya. And then, kailangan natin ng garlic and ginger. And then, meron tayong sili. Mamaya, pag malapit na siya maluto, ilagay natin. At optional, kung gusto nyong maanghang, if you want na a little bit spicy, you can optional add chili, red dried chili. Ayan. And then, meron tayong string beans. And of course, meron tayong squash. Kabucha, kung tawagin dito sa Japan dito eh. Ayan, meron tayong kalabasa. And of course, meron tayong salt. Meron tayong olive oil and ground black pepper. And of course, meron din tayong orinso, yung gulay natin. Pag malapit na siyang maluto, ilagay natin ang ating gulay. And of course, meron tayong gata, 1 can of gata. Ang gata kasi dito sa Japan, guys, is nasa can na siya mabibili. Wala kasing fresh na gata dito eh. Kaya gagamitin ko itong yung high quality ng gata na pipiliin natin para mas masarap yung ating ginataang hipon. And then, let's proceed to our next procedure. Okay. Painitin lang natin ng ating kalan. Tapos, lagyan natin ng, pag mainit na siya, lagyan natin ng olive oil. Buksan natin ang ating pansin para maano yung amoy. Then, let's put the olive oil. Pag mainit na yung ating pan, guys, ayan, lagyan natin ng garlic. Saute natin yung garlic at saka yung ginger. Just saute the garlic and the ginger. Ganyan lang, saute lang sa mga. Tapos pag nag-golden brown na siya, saka natin ilagay yung ating shrimp. Ayan. Ayan na siya, guys. Nag-golden brown na ang ating garlic and ginger. Ilagay na natin yung ating shrimp. Fry our shrimp. Ano lang sa kasimple. Fry lang siya until mag-change yung kulay niya. So, ayan na siya, guys. Nag-change na yung kulay niya. Nakita nyo, guys, na mayroon pa siyang balat. Kasi yung balat niya, dagdag pang lasa yan. Ang gagawin nyo lang dyan, hiwain nyo itong gitna tapos tusukin nyo sa toothpick para matanggal yung dumi sa ilalim. Hiwain nyo lang sa gitna. Pag naglinis kayo, para wala na siyang dumi sa ilalim pag hindi tinatanggal yung Ayan o. Ayan, mayroon siyang diba? Mayroon siyang sa gitna. Hiwa ko siya para matanggal yung gaya nitong iba. Ayan. Nalagyan din na ng ayan. Para yung dumi niya sa loob natatanggal para malinis pag kinain na natin. Kaya ang ko lang nito, kaya ko iniiwan yung kanyang mga balat kasi pang dagdag lasa yung kanyang mga balat, guys. Kaya ayan. Ayan na siya Tapos, lagyan natin siya ng konting panglasa. Yung sumisyanta na optional. Kapag nasa ibang bansa kayo, you can use yung mga gamit na panglasa nyo dyan. Or kung nasa Pinas naman kayo, you can use yung mga magic sarap, mga ganyan, or Nor cube. Nasa inyo yan, depende sa inyo kung anong gustong panglasa ilagay nyo. If kung wala naman, pagtsagaan nyo na lang yung asin at saka yung ajinomoto. Yun, panglasa na rin yun. Guys, lagyan ko siya ng panglasa na shumichantan. Yung lagi kong ginagamit na panglasa. Tapos, lagyan natin siya ng ground black pepper. Ayan. Para magiging mabango siya. Ayan ang bango na niya dahil sa garlic at saka
Tapos guys, may secret pa ako guys. Lagyan ko siya ng white pepper. Kasi napakabango. Yan, dagdag ano siya, yung white pepper. Kaya ayun, yun yung secret ko sa aking ginataang ano. Dinagdagan ko siya ng white pepper. Instead of black pepper lang siya, dinagdagan ko pa siya. Yun, di ba may paglasa na siya guys. Tapos, kapag na-mix na natin siya na ano na yung panglasa niya, pwede na natin siyang lagyan ng 1 cup of water. Yung cooking cup lang ng water guys ha, pakita ko sa inyo kung anong ginagamit kong cup. Kasi lalagyan natin siya ng gata later. Lulutuin lang natin siya ng konti. So ayan na siya guys, ano na siya, umano na yung lasa niya sa ilalim. Kaya ang gagawin natin is, lagyan natin ng cooking cup ng ano, water. Ayan lang kaliit no, cooking cup ng water. Kasi mamaya lagyan natin siya ng gata. Ayan. Lutuin lang natin siya ng mga 1.5 minutes bago natin ilagay yung ating gata. Okay? After 1.5 minutes guys, ayan, tinransfer ko siya ng lutuan guys kasi feeling ko maliit lang yung nilulutuan ko. Marami tayong gulay na ilalagay. Baka magtapon-tapon siya kaya tinransfer ko siya. So now, pwede na natin siyang lagyan ng gata. Ayan. Pakuluan natin siya ng gata guys bago natin ilagay yung ating gulay. Ganun lang siya kasimple guys. Ayan. Antayin lang natin siyang kumulo. Pag kumulo yung ating gata, parang ano na siya, yung kumakatas na yung konting mantika niya at saka natin siya lagyan ng gulay. Ayan. Tingnan natin kung ilang minutes yun natin mapakulo yan siya guys. Kumulo na siya guys. Habang kumulo na siya guys, dagdagan nyo siya ng panglasa guys. Dagdagan nyo ng soap. You can add soap. Tapos tikman nyo siya kung malasa na siya. Dagdagan nyo rin ulit siya ng seasoning na panlasa. And then, optional din guys, kung meron kayong ano, holy basil ba itong tawag nito, holy basil ba ito. Ayan, dagdagan nyo siya guys para lalo siyang bumango. Ayan, hulog nyo lang siya dyan habang inaantay natin siya na lumalabas yung katas ng ano, gata bago natin ilagay yung gulay. Lagyan nyo ng holy basil bang tawag nito, ewan ko. Basta tanglad sa amin ko sa Bisaya. At hindi tanglad ano bang tawag nito sa amin. Basta may tawag nito nakalimutan ko lang. Kaya ilagay mo dyan, ano pang dagdag siya sa ano, amoy. Ang bango niya. Ang bango. Ayan ang bango na niya. Tapos ayan na siya. May lasa na yan guys. Gulay na lang ang gulay na ilagay natin. Tapos, kasi kumulo na siya ng ganyan, idagdag natin yung ating dry chili na pampaanghang. Ayan. Optional lang kung gusto nyo maanghang or ayaw nyo nang maanghang, huwag nyo nang lagyan. Ayan, ako konting anghang lang. Kasi mahilig yung isa sa anghang Kaya konting dagdag lang na. Ano. Kaya ayan. Lagyan ko ng dry chili. Kita nyo na yung ganyan ang itsura niya guys. Yun masarap na siya tingnan. Guys, ayan, napakulo ko na siya ng 2 minutes lang pala guys. Ayan. Tapos, idagdag ko na yung aking kalabasa. Kasi yung kalabasa sa Japan guys, madaling maluto. Maano siya, hindi kagaya sa atin na matagal siyang maluto. Madaling maluto yung kalabasa dito. Kaya i-add ko na siya. Tapos, isabay ko na ang aking string beans. Ayan. Add ko na yung aking string beans. Tapos, ayan. Pakuluan natin siya tingnan natin yung kalabasa natin kung ano siya lalambot. Ilang minuto siya lalambot. Ayan, diba? Ang ganda ng ano. Tapos, mamaya lagyan natin ng gulay na spinach pang last. Kasi yung spinach madali maluto yun Ilagay natin siya pang last. May lasa na siya guys. Sobrang sarap na ang lasa niya. Ayan. Kuluin muna natin siya. Antayin natin kung ilang minutes yung ating maluto yung ating ano. So, ayan na siya guys. Na-timer ko siya ng 2 minutes guys. Luto na ang aking kalabasa. And then, i-add ko na ang aking siling haba. Ayan. Add ko yung siling haba. So, ganyan siya kalalaki Ayoko nasisira para pag kinain ko masarap siya tingnan. Ayan. Tapos, i-add natin ang ating pinakalas na gulay. Ating gulay na spinach. Depende sa inyo kung mayroon kayong alugbati dyan, kung nasaan kayo mayroon kayong alugbati. Mas masarap yung alugbati kasi napakabango ng alugbati. Dito sa Japan, hindi pa kasi season ng alugbati.
Kaya ang gagamitin ko is spinach. Ayan. Ayan natin siya ng spinach. Kailangan yung spinach nyo guys, hugasan nyo ng hugasan nyo siya ng kaisa-isa para matanggal yung mga baka mamaya mayroon siyang mga insects dyan na pumapasok. Kaya ayan. Hugasan nyo para malinis. Iluto nyo lang ating yung spinach natin ng mga seconds lang, 5 seconds lang. Ganyan kasi mainit. Tapos dagdagan natin siya ng ground black pepper. And then, pwede na natin siyang i-platings. Napakasarap ng lasa. Ayan, look at that. Konti lang yung sabaw niya. Oh. Tamang-tama lang yung sabaw niya. Ayan, and then lutong-luto na talaga yung kanyang kabutsa, yung kanyang kalabasa. And then, ayan, may kulay pa yung ating green leafy pa yung ating. Kasi hindi natin tinatakpan habang binoboil natin siya na para hindi mag-change yung color. Ayan, ready to plate na siya guys.